Hello, ako po yung inyong lingkod, si Len. Paano ako matutong humawak ng pera? Ito po yung topic natin ngayon. Nai naiisip mo ba na para laging kulang ang panggastos mo? Bumibili ka ba ng mga bagay na hindi kaya ng bulsa mo? O bumibili ka ba ng mga bagay na hindi mo naman kailangan pero binibili mo na rin dahil sale? Ayan. Para bang laging kulang ang panggastos mo? Kung marami ka lang sanang pera, mabibili mo na ang cellphone na gusto mo. Kung malaki-laki lang sanang kinikita mo, mabibili mo na ang sapatos na kailangan mo. O baka pareho kayo ng problema ni, ni Joanna na nagsabi. Kung minsan niyayaya ako ng mga kaibigan ko sa mga lakara na masyadong magastos, gusto kong mag-enjoy kasama nila. Sino ba naman ang mga matutuwa na hindi ka makakasama dahil kapos ang budget mo? Sa halip na magmukmok sa isang tabi dahil kinapos ka, bakit hindi ka mag-aral na mag-budget? Baka isipin mong pwede mo naman gawin ito kapag nagsasarili ka na. Pero isi isipin ito, tatalon ka ba mula sa eroplano nang hindi marunong gumamit ng parachute? Pwede nga, pwede nga matyambahan mong buksan ang parachute habang bumubuluso ka sa lupa. Pero hindi ba mas mabuting matutunan mo munang gumamit nito bago ka tumalon mula sa eroplano? Ganyan din sa pagbabadget ng pera. Mas mabuting matutuhan mo muna ito samantalang nasa pudil kapan ng mga magulang mo, bago ka bumukod at maranasan ang hirap ng buhay. Ang salapi ay pananggalang. Pero ang pera ay magiging pananggalang o proteksyon, tangi lamang kung marunong kang humawak nito. Kung marunong kang magbajet magkaroon ka ng higit na kumpiyansa sa sarili at matutuwa sa iyo ang mga magulang mo. Ayan, mga dapat mong matutunan. No? Naitanong mo na ba sa mga magulang mo kung ano-ano ang gastusin ninyo sa bahay? Halimbawa, alam ba, na, alam ba kung magkano ang ginagastos ninyo buwan-buwan sa pagkain, kuryente, at tubig? Alam mo rin ba kung gaano kalaki ang hulog ng mga upa sa bahay o ang gagasto sa pagmamantini sa sasakyan? tandaan na sa puder ka ng mga magulang mo kaya kasama ka rin na nakikinabang sa ginagastos na iyon at kung magsasarili ka na ikaw na ang magbabayad ng sarili mong gastusin kaya mas mabuting may ideya ka na ngayon pa lang kung magkano ang magiging gastusin mo kapag bumubukod ka na hilingin mo ang mga magulang mo ng iyong kopya ng mga bayarin sa bahay makinig na mabuti sa kanila kapag pinapaliwanag nila kung paano binabudget ang pera para sa gayong mga gastusin. Ang tanong, marunong ay makikinig at kukuha ng higit pang turo at ang taong may unawa ang siya magtatamo ng mahusay na patnubay. Ano-ano ang mga hamon? Marahil ay iniisip mong madali lamang kontrolin ang panggastos. Pero ang totoo, mahirap itong gawin lalo na kapag nasa putil ka pa ng mga magulang mo at binibigyan ka nila ng baon o kaya naman ay kumikita ka na, kumikita ka na, bakit? Kasi malamang na ang mga magulang mo ang sumasagot sa karamihan ng mga bayarin. Kaya halos lahat ay pera mo ay pwede mong gastusin kung saan mo gusto. At isa pa, nakaka-enjoy gumastos. Pero kung sa tuwi ang kasama mo ang iyong mga kaibigan ay eh napapagastos ka ng malaki dahil dahil diyan ka magkakaproblema. Natural lamang na naisin mo magus, magus, magustuhan, magustuhan ka at tanggapin ang iyong mga kaibigan. Pero tanungin ang iyong sarili. Kapag kasama ko ang aking mga kaibigan, gumagastos ba ako dahil kaya ko o nauobliga lamang ako? Maraming tao ang gumagastos para lamang magkapasikat sa kanila mga kaibigan at mga kasama. Pinahahanga nila ang iba sa dami ng mga bagay na mayroon sila. Sa halip na maglinang ng magagandang katangian na mangugugustuhan ng iba, kung, gani, kung ganiyan ka rin, magkakaproblema ka ng malaki sa pera. Lalo na kung gumagamit ka ng credit card mula paano ito maiiwasan. Ayan kontrolin ang panggastos. Narito ang mga ilan ng mga bungkay na maaari mong gawin kung, pa- kung, kung mayroon kang credit card. Gumawa ng record ng mga binibili at ihambing ito sa buwan ng statement ng banko para makatiyak ka ng pinag... Uh, ka ng mga pinamili mo mga mga taang ang talagang babayaran mo. Magbayad ka agad kung posibleng bayaran ito ng buo. Huwag basta-basta ibigay ang numero ng iyong credit card at ng expiration date nito sa kausap mo sa telepono o sa internet. Iwasan ang paggamit ng credit card para mag-cash advance. Kar Karaniwa ng mas mataas ang interest nito. Huwag na huwag pahiram, ipahiram ang iyong credit card sa isinomang kausap sa kaibigan mo. Pero hindi ba dahil magastos ka basta't mara marami kang pera, walang problema. Hindi rin kung, kung nagmamaniho ka at hindi mo makontrol ang sasakyan o lumiliko ka nang hindi mo tinitingnan kung saan ka pupunta sa tingin mo ba'y makakarating ka ng ligtas dahil lamang sa nakarga ka ng maraming gasolina? Sa katulad ng paraang ito sa marami kang pera, kung hindi mo naman kinokontrol ang iyong panggastos, wala rin itong maitutulot sa iyong mabuti. Baka iniisip mo na marunong ka ng humawak ng pera pero tanungin ang sarili. Gaano kalaki na gastos ko noong nakaraang buwan? Anong pinaggastusan ko? Hindi mo tandaan. Narito ang ilang hakbang kung paano ka matutong humawak ng pera. Gumawa ng record kahit sa loob lamang ng isang buwan. I-record kung, kung magkano ang perang hawak mo at kung kailan mo ito natanggap. Isulat kung ano-ano ang mga pinamili mo at kung magkano ang, i ang mga ito. Sa katapusan ng buwan, kwintahin ang mga kung magkano, lahat ang natanggap mo at ang nagastos mo. Mag-budget. Ito ang pangalawang dapat mong gawin, ang mag-budget. Tingnan nang star sa pahina. Sa unang kolo, inilista kung, pa kung gaano kalaking halaga ang inaasahan mong matatanggap sa isang buwan. Sa ikalawa, sa ikalawa naman, kung magkano ang budget mo para sa iyong mga gastusin, gawin mong basihan ang mga ito, record mo. Sa ikatlong kolom, is, isulat kung magkano talaga ang actual na nagastus mo, record din ang mga gastusin, wala sa plano. Ang ikatlo, baguhin ang iyong kinagawian. Kung mas malaki ang ginagastus mo kaysa sa budget at nagkakapatong-patong na ang utang mo, baguhin ang iyong kinagawian pagdating sa panggastus ng iyong pera at matutong magtipid, bayaran ang mga iyon ng mga utang maging matalino sa paggastos. Malaking tulong ang pera kung ginagamit mo ito ng tama. Saka, sa katunayan, mahalagang bahagi ng buhay ang maraming tao ang pagkita at pagbabadget ng pera. Pero manatiling timbang kailangan natin ng pera. Pero hindi ito ang pinakamahalaga ang sabi ng kabataang si Matthew. Dapat pa rin nating unahin ang ating pamilya at ang Panginoon. Ayan. Alam mo ba, sa Estados Unidos, kung may utang kang $2,000 sa iyong credit card na may interest na 18.5% at ang binabayaran mo lamang ay minimum na halaga hinihiling ng banko, aabutin ka ng 11 taon Bago mo mabayaran ng iyong utang, kasama na ang tubo nito na $1,934. Kalam mo kalaki noon? Hmm. Ito ang tip. Gumawa ng listahan ng mga bibili mo bago ka mag-shopping. Magdala lamang ng halagang kakailanganin mo. At huwag bumili ng mga bagay na wala sa listahan. Para makatipid. Pag nagawa ninyo yan, baka, marunong na kayong mag-budget. Na? Ayan po yung topic natin na na paano ako matutong humawak ng pera. Sana magustuhan ninyo. And please, like and subscribe and share po. Thank you and God bless.